May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Narito na ang mga nagpapagang balita. Ilang bigating politiko sa Baguio, Benguet at La Union humabol sa pagpila ng kandidatura. Pagbabago sa 2nd District ng Pangasinan, nais daw tutukan ni Mark Cuanco. Umano'y tulak ng droga sa Baguio City, timbog sa bypass operation. At karagdagang bakuna kontra sa COVID-19 para sa Region 1 dumating na. At sa igawatang batas, alamin ang tungkol sa special court para sa ating mga kapatid na Muslim. Live from the studio of RNG Luzon, this is Luzon Headlines. Ngayon ang huling araw ng pagpipila ng kandidatura. Sa Baguio at Benguet, humabol ang mga bigatin at mga nagbabalik politika. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Charles Limon. Sa huling araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy sa Baguio City, humabol ang ilang mga nagbabalik sa politika. Nauna sa paghahain kanina si dating Baguio Congressman Nicasio Aliping. Ako po'y kakandidato bilang congressman ng siyudad ng Baguio. Ako po'y tatakbong muli para aking ipabot sa mga kababayan natin na handa muli akong ipagpatuloy ng aking serbisyo na naumpisahan noong 2013 to 2016. Well, sa pinapakita ng ating mga supporters, nandun pa rin naman ang pagkakaisa at ang pagtutulungan. Sana sa darating na halalan, mga taga Baguio ay magkaisa tayo para tayo po ay suportahan bilang congressman ng siyudad ng Baguio. Naghain naman para sa re-election si Vice Mayor Faustino Olowan. My record will speak for itself. I think we have accomplished many legislations in the city of Baguio for these past 3 years. And we will continue. Pagpatuloy natin ang magagandang nasimulan natin. Kaya nga tayo ay magpapa-re-elect ulit to continue the good programs which we have started. Makakaharap ni Olowan para sa pagka-vice-alkalde si Councilor Joel Alangsab. Para po ito sa pagka-vice mayor ng siyudad ng Baguio. And I filed because first and foremost, this is already my last term as city councilor. And being the elected #1 city councilor in the city of Baguio, I thought of filing my candidacy to continue on with all the visions and missions that I had in mind, of course in line with the programs and activities of our current administration. Nagbabalik naman sa konseho ng lungsod si Attorney Peter Fianza at Attorney Elmer Datuin. Huling naghain naman para sa pagka-alkalde ng lungsod si dating Vice Mayor Edison Bilog. Tatakbo siya sa ilalim ng Partido Federalismo ng Pilipinas. Para makatulong sa pagsasolve ng ating problema, lalo na ngayon sa panahon ng pandemya. Nakita ko kung anong dami at kung gaano kalaki ang problema natin ngayon. Problema sa basura, problema sa kalikasan, problema sa pandemya, problema pati na rin sa graft and corruption. At ang higit sa lahat, problema rin sa ating palengke. Kaya tayo po ngayon nandito, kasama po ang aking partido,
para sa ganun, mabigyan kasolusyonan at mabigyan katugunan yung mga problemang yan. Kasama ni Bilog na naghain ng kandidatura ang mga pambato niya sa pagkakonsehal na sina Rico Jan Ferrer, Noel Mabutas, Marica Carantes, Ruaro Quiliaton, Richard Dolente at si Michael Humiding. Sa probinsya naman ng Benguet, nagbabalik si dating Benguet Governor Crescencio Pacalso. Mula sa pagiging gobernador, susubukan naman nito ngayon ang pagkakongresista ng probinsya. We have decided to come back, and as one of the senior politicians in the province, when Congressman Cosalan opted to stay out of politics this time, I had to step up. So kailangan tayo ng susunod na kasi doon. So tinanggap na natin yung hamon nila o yung invitation nila. Makakatunggali naman ni Governor Melchor Diclas ng Benguet si dating board member Robert Namoro. Sa Mangkayan, Benguet, muling tatakbo sa pagka-alkalde si Attorney Materno Luspian. Makakaharap niya si incumbent Mayor Attorney Frenzel Ayong. Sa huling tala ng Comelec Baguio kaninang tanghali, aabot sa 4 ang naghain ng kandidatura para sa pagka-kongresista at pagka-alkalde. 5 naman ang naghain para sa pagka-vice-alkalde at 32 sa pagkakonsehal ng lungsod. Sa susunod na linggo, ilalabas ng Comelec ang kumpletong mga pangalan ng mga naghain ng kandidatura. Hanggang sa Nobyembre 15 ang huling araw para sa substitution para sa mga tatakbo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa Pangasinan, hahamunin ni Marco Wangco sa pagka-congressman ang matagal nang namumuno sa 2nd distrito ng lalawigan. Narito ang report. Happy birthday to you! 64th birthday ni Marco Wangco noong Miyerkules. Sa halip na magkaroon ng salo-salo, mas pinili niyang mamigay ng ayuda sa mga bayan ng 2nd distrito ng Pangasinan. Unang nabigyan ng ayuda ang mga taga-Basista Pangasinan. Sumunod na nabiyayaan ang mga mahihirap na pamilya ng Orbistondo. Mula sa nasabing bayan, dinalaw niya ang mga nakatira sa liblib na lugar ng mga Tarem Pangasinan. So marami pong salamat sa oras, sa pagdating ninyo. Alam ko malayo pa po ang inyong linakaran para makarating dito. And I hope na ito kahit papano makatulong sa inyo ng kahit konti. Maraming salamat po sa inyong lahat. Panata na raw ni Marco Wangco ang pagtulong, kaya nagpa siyang tumakbo bilang congressman ng 2nd distrito. Kaya kanina, formal na niyang ipinilang kanyang kandidatura. Kumpleto makasamahan niya sa alyansang Gico Lambino o Agila para magpakita ng suporta. Thank you po. Okay, sir. Tinatanggap ko ang challenge na magdala ng better service as a legislator sa Distrito 2 ng Pangasinan. We will meet this challenge with full effort and full dedication. Sa aking pakiramdam, ang taga 2nd District ay naghihintay ng pagbabago at handa silang magkaroon ng change. Nakaangkla ang mga pangarap ni Wangco sa 2nd District ng Pangasinan sa mga nais gawin ng Team Agila sa buong lalawigan. Kabilang dito ang pagpapaunlad sa infrastruktura, agrikultura, edukasyon, murang kuryente at turismo. So we will not only bring progress to the 2nd District, we will open the doors to a new tomorrow for the entire province of Pangasinan. That's why I ran. So kailangan namin lahat ng Team Agila para lahat ng programa ng Team Agila ay matutupad.
Makakaharap ni Mark Cuangco sa pagka-congressman ng 2nd District si Jumel Espino. Team Aguila! Nagpila na rin ng kandidatura mga malalaking politiko sa La Union. Ang detalye ng balitang yan, ihahatid ni Ren de Guzman. Humabol sa deadline kanina si incumbent Vice Governor Mario Ortega. Target niya ang kaparehong posisyon sa halalan 2022. Nagpila na rin ng COC si Congresswoman Sandra Irgel para sa 2nd District ng La Union. Makakatapat niya sina Cynthia Angelica Bacurnay at Abraham Abe Remando. Sa 1st District, magkakaharap sa pag-congressman sina Veronica Ortega David, Jennifer Mosuela at Francisco Paulo Ortega. Una nang nagpila ng kandidatura si incumbent Governor Pacoy Ortega para sa parehong posisyon. Sa San Fernando City, tatakbo sa pagka-alkalde si Pepe Ortega at makakalaban niya si incumbent Mayor Dong Gualberto. Isinasapinal na ng COMELEC ang kabuang listahan ng mga nag-file ng Certificate of Candidacy sa La Union. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Humabol din sa huling araw ng pagpipila ng kandidatura sa Capas Tarlac ang mga nais tumakbo bilang alkalde. Magbabalita, Christian Zamora. Alas 6 ng umaga nang magtungo sa Mater Dolorosa Parish sa Barangay Dolores, Capas Tarlac, ang partido ng kakandidatong alkalde sa bayan ng Capas na si incumbent Vice Mayor Roseller Butch Rodriguez. Kasama niya ang kanyang mga kaalyado sa ilalim ng Partido Demokratikong Pilipino, Lakas ng Bayan o PDP Laban. Magandang araw po sa inyo. Ako po si Attorney Roseller Butch Rodriguez ng Capas Tarlac at kandidato pong mayor sa bayan ng Capas. Pasado alas 8 na ng umaga nang magpila rin ng kandidatura bilang alkalde si Rodriguez. Kasama niya ang kanyang katandem na 3 termino ng nanungkulan bilang sangguniang bayan member at ngayon ay naghain ng kanyang COC bilang vice alkalde. Naging maayos naman po ang pag-file namin ng aming Certificate of Candidacy. Ginawa lang po namin itong simple. Dahilan po sa sumunod po tayo sa health protocol. At maayos naman po ang naging takbo ng aming pag-file ng COC kanina. Marami po tayong gusto pang mga ipanukalang mga mahalagang ordinansa at resolusyon. Sa 3 termino ko po na panunungkulan bilang konsehal ng bayan, nakita ko po yung kahalagahan ng mga ordinansa o resolusyon na dapat meron pong mabisang implementasyon, magandang implementasyon, na ito po yung mga panuntunan na para maging maayos po yung ating bayan ng Capas. So sa pagtakbo ko po ngayon o paghahain ng kandidatura bilang Vice Mayor, sisiguraduhin ko po na magbabalangkas tayo ng mga ordinansa at resolusyon na siyang akma sa kasalukuyang panahon natin para lalo po tayong makapaghikayat ng mga investor o mga namumuhunan. At ang nais po natin ay makapag-create po tayo ng maraming trabaho sa ating mga kababayan na hindi na po kailangan nilang lumabas ng bayan. Mismo dito po sa ating bayan, marami pong trabaho na ating mahikayat sa mga namumuhunan. Ngayong huling araw ng pagpipila ng kandidatura, kasama rin sa mga naghain ng COC, ang dating kagawad ng Barangay Mangga, si Ariel Guevara. Ang trabaho naman ng kagawad, gumagawa ng resolusyon, ordinansa, nandiyan na yan eh. Nandiyan na yung mga batas, nandiyan na yung mga ordinansa, resolusyon. Ang gagawin lang natin siguro, iayusin natin, implement natin, ipatupad natin kung ano yung mga lahat ng mga ordinansa na dapat ipatupad. At magiging kasama tayo ni Mayor Butch at Vice Mayor Alex Espinosa sa bagong bayan, bagong pag-asa dito sa bayan ng Capas. Yung gusto nila. Naghain na rin ang kandidatura kaninang 1:00 ng hapon si incumbent Mayor Reynaldo Katakutan bilang alkalde. Sakaling pala rin ito na ang kanyang 3 termino. Bukod sa mga alkalde, naghain na rin ng kandidatura kahapon si Tarlac incumbent Governor Susan Yap. Huling termino na ito ni Yap bilang punong lalawigan. Ayon naman kay Police Lieutenant Colonel Ray Apolonio, Chief of Police ng Capas Municipal Police Station, naging payapa ang 8 araw na filing of COC. Tahimik naman at ito nga, makita ninyo
Nandiyan naman yung mga nag-assist, yung mga kapulisan natin para mapanatili yung health protocol natin. Mula rito sa Capas Tarlac, Christian Zamora para sa Luzon Headlines. Susunod, dalawang umanay tulak ng droga sa Baguio City, timbog sa bypass operation. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Only barbecue, only grill, only side dishes, only additional dishes with only charcoal barbecue. Indulge and choose from our 8 types of meat. Beef samgyeopsal, pork samgyeopsal, spicy samgyeopsal, tender flavorful moksel, pork barbecue, spicy chicken, and chicken barbecue. Don't limit those cravings and go all out with more than 20 additional dishes. From ramyun, soy sauce chicken, fried chicken, dumplings, kimali, tteokbokki, chop suey, spaghetti, macaroni salad, kimbap, vegetable salad, cookies, doenjang soup, egg soup, sweet and sour pork, and many more to satisfy your appetite. Top your foodie experience with unlimited side dishes to choose from with a variety of vegetables, finger foods, noodles, spices, and many more. Best experience with family and friends. Treat yourself and visit us now at Samgyup Pocha, located at number 2 Leonard Wood Road, Manuel A. Rojas, Baguio City. Open from 11 a.m. to 10 p.m. Redefine Unlimited. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. So masakit ang ulo sa Pauliniment ginhaway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Huli sa bypass operation ang umanay tulak
nakalalabas lang ng kulungan. Ang detalye sa report ni Charles Limon. Huli kagabi sa kahabaan ng Bukaucan Road, Baguio City si Leo Bautista Ateneo, 33 taong gulang at isang construction worker. Ibinenta raw kasi nito sa pulis na nagpanggap na buyer ang 2 pakete na naglalaman ng 2 gramo ng shabu na may halagang 13,600 pesos. Pero itinanggi naman ito ng suspect. Pinulat lang po nila ako sa iglesia. Pinulot lang po nila ako sa iglesia. Tapos dinala po ako rito. Anong ginagawa mo daw kanina? Ano bang ginagawa mo kanina dito? Hindi, tinawagan po ako. Pinapunta ako sa iglesia. Doon po ako sinakay sa van. Hindi po yung totoo. Ginawa lang po nila po ito. Pero ano masasabi mo na galing daw sa iyo yan? Hindi po galing po sa akin. Ayon sa pulisya, nahuli na noong 2018 si Ateneo dahil din sa droga at kamakailan lang ay lumaya. Sa Barangay Gibraltar, Baguio City din, hinuli ng pulisya si Gary Junwakit Garcia, 44 na taong gulang at isang taxi driver. Nakuha mula kay Gary ang isang pakete na naglalaman umano ng 1 gramo ng shabu. Nagkakalaga ito ng 6,800 pesos. Nakuha din ang buy-bus money na ginamit sa transaksyon at iba't ibang personal na gamit ng suspect. Lahat sila ay haharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. For our Muslim brothers, meron din special court para sa kanilang conflicts or problema. At ito ay tinatawag na Sharia Court or Sharia District Courts. And this was created in 1977 through Presidential Decree 1083, which is known as the Code of Muslim Personal Laws. And ano yung mga offenses? Of course, it implies that yung mga parties sa conflict are both Muslims, no? And ano yung mga offenses covered by this Sharia courts? Including number 1, yung tungkol sa marriage, illegal solemnization of marriage, marriage before expiration of Ida. Kasi sa kanila, sa yung Ida na tinatawag, there is a waiting period for a woman to get married or to remarry. And another one are offenses relative to subsequent marriages, divorce, revocation of divorce, and other problems involving their marriage. Kasama rin dyan ang custody, guardianship, legitimation, paternity, and filiation arising of the Code of Muslim Personal Laws. Kasama rin sa mga covered ng Sharia courts yung disposition, distribution, settlement of estate, deceased Muslims, probate of wills, yan mga tungkol sa property relations ng mga Muslims. And it also includes declaration of absence doon sa Muslim brothers. And again, yung tungkol sa kanilang customary law, no? And anything that involves Muslims covered by the Sharia courts. Merong mga cases sa Muslim Mindanao where a Christian files a case against a Muslim and brings it before the Sharia court. Isa na si Justice Leonen ang nagsasabi na pag ang controversy is between a Christian and a Muslim, then the Sharia courts walang jurisdiction to hear the matter.
And the remedy is to refer it to the regular courts. So again, to repeat, yung Sharia courts are exclusive to Muslims. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Susunod, karagdagang bakuna kontra sa COVID-19 para sa Region 1 dumating na. Ang detalye sa pagbabalik ng Luzon Headlines. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAO! The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union. Contact us at 0915-1170-111. Art and Furnitures. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Punta lang po kayo sa facebook.com/TG Home Builders at i-message nyo na lang po kami doon at mayroon lang pong sasagot sa inyo. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Magandang balita po sa mga taga Region 1. Kanina, dumating na ang karagdagang bakuna laban sa COVID-19. Magbabalita, Ren de Guzman. Dumating na ang 179,510 dose ng Pfizer at Sinovac para sa Region 1 kahapon sa Department of Health Region 1 sa San Fernando City.
May 97,110 doses ng Pfizer, 82,400 doses ang Sinovac. Ito na ang pinakamaraming supply na natanggap ng rehiyon. Sa San Fernando, 246 ang naturukan ng first dose ng bakuna sa barangay program na ginanap sa Sevilla, Parian at Sagayad. 665 naman ang nabigyan na ng second dose. Sa kabuang bilang, higit 45,600 na ang nabakunahan ng City Vaccination Task Force kontra COVID-19. Ngayong araw din sa Bawang ang scheduled vaccination ng mga residente. Magtatagal ito mula 8 o'clock hanggang 8:30 at 1:30 p.m. onwards para sa mga first dose ng priority group at 8:30 to 11:30 a.m. para sa second dose ng mga nabakunahan noong September 7 and 8. Muling pinapaalalahanan ang mga mamamayan na magpabakuna na upang maiwasan ang pagkalat ng sakit. Rendy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat.